So, hello guys. So, if parang po kayong dry cough or may plan po kayo sa inyong malaman, ito na po ang dapat nyo inumin. It is Fluoxil. You can buy it at any drugstore near you. I actually bought it at Mercury Drugs. So, no lang po if sa mga ibang pharmacy or drugstore meron sila, but you can also ask them. Medyo may kalaki siya, pero tulungan na lang po siya sa lukewarm water or masaya sa tubig lang. Kami lang siya. So, but hindi mo siya malasa niya. It actually tastes like Sprite, the lime lemon thing. Hindi ko lasa. So, ayan po. Matulungan po natin siya. Kailangan ko siyang tunawin ng tunaw. Kasi nung wala na siya. So, ito po na, inumin na po natin. So, this is very effective po. Lalo na po kung may marami po kayong mga barbarang kaya masalala mo na nyo, wala po talaga siya. So, yun lang po. Huwag niyo pong kalimutan i-like ang video na to and subscribe. And thanks for watching. Bye! Sana po may tulungan. See you on my next video.